Hi guys! Kamusta? Katapos na mag-breakfast with housemates and ayun, gumagawa ko ng report beginning of the month about competitors report. Wait ha? Sa mga brands na kakompetensya namin and kailangan ko i-send yun every end of the month. Actually, na-send ko na. But my managers want it in a different format. So, I need to send it again. And after nun, pag-iisip ko pala kanina umaga, sobrang sakit ng lalamunan ko. Kasi nag-milk tea kami kagabi. And then, meron kaming isang Chinese colleague na galing bakasyon. And then, pinasalubungan niya kami ng what do you call this, candies from Mongolia, and then super naubos namin kagabi and then while having milk tea. So lahat kami sobrang sakit na lalamunan namin, but this morning after ng breakfast, let's have some ice cream. Kailangan ko ng sweets kasi medyo stressful yung week namin ngayon. Last week ng August, medyo stressful kasi nga end of the month, naghabol kami ng target, everything. Planning na ayusin ko yung makeup drawers natin. Ano na ba yung mga palettes? Kasi may mga palettes na hindi na ako nagagamit, tapos nandyan na. Kaya ko mag-rearrange ulit. Baka bumili pa ako ng isa pang drawer kasi medyo na-apaw na siya. O ayan. Medyo kung nakikita nyo, medyo magulo na. So parang gusto ko siyang rearrange. What do you think, guys? So ayan. Ang bigat. So ayan yung mga palettes natin. Ayan, pakita ko sa inyo. So rearrange natin siya. Super dami na. So gawa tayo ng review nito soon. Or hindi ko alam kung mauuna to or mauna tong vlog na pinapanood nyo. Ito, neon palettes from Huda. Ayan. Fenty Beauty na eyeshadow palettes. Ito yung mga palettes na collection ko. Naked. Ito, dinipat ko yung mga lipstick before. Tapos nilagyan ko ng label. Ayan. So, meron kung Kat Von D siya, Urban Decay, Garland, Estee Lauder, Marc Jacobs. So, tapos, tinunaw. Ginanyan siya. Tapos, para mabilis na, di ba? So, ayan. Tapos, meron din tayo from Burberry, to NARS. Ayan. Mga palettes. Ayan. NARS, Dior. And then, ito is yung mga favorite ko, Lime Crime palette. Ito is Tarte bronzing or contour palette. Nandyan Gwen Stefani na Urban Decay limited edition na palette, blush. NARS blush. Tarte, Toasted Tarte. Ayan. Palette. Then may isa pa tayo extra na Moroccan Spice eyeshadow palette from Fenty Beauty. So, dalawa siya. So, ayan. And then, mga mga setting powder. Marami pa akong setting powder doon. Nandoon. So, pagsama-samahin na natin siya. I'm planning to buy another ganito. Sa Muji ko to nabili. Japanese store.
Meron sa Dubai Mall. Quite expensive pero super tibay. So, mga matchsticks, Fenty Beauty, eyeshadow palette, Kat Von D, and then contour. Medyo paubos na. Kailangan na natin ng bago. Kat Von D palette. Ayan. Kailangan natin siya ayusin. Oh, may isa pa rin pala ako dito, Moroccan Spice. So, tatlo na siya. Tatlo na yung Moroccan Spice palette ko. Medyo sira na tong isa. Ano kaya? Yeah, so, tatlo na siya. Let's see. And then, ito, limited edition. Metal. Tingnan, maganda to. Pag makita nyo, metal. Tapos pag binaligtad mo, matte. Diba? Matte pala, pag ganyan. Matte. And then, metal. Diba? Palette. So, matte. It's all matte. And then, metallic. From Kat Von D. And then, Urban Decay Electric Palette. Ito. Ganda to. Super. Dior. Backstage Dior palette. Nagamit na natin yan sa vlog natin. Ano to? Tarte. Blush palettes. Ayan. Mahilig talaga ako sa palette. And then, cream. Contour Anastasia. Hindi pa siya gamit. Ayan. Ito is Kat Von D limited edition na gold palette. Ayan. Ayan naman siya. Anniversary collection. And then Fenty Beauty na kilowatt foil. Ayan. Kilowatt foil. Glow palette. Anastasia. Blush and bronzer palette. Hindi ko pa siya nagagamit. Anong brand to? Coastal Scents. Binili ko siya online. Ayan. Hindi pa siya gamit. And then dito siya. And then blush palette ulit. Ayan. Hindi pa rin siya gamit. Another. Ang dami ko pa ng palette. Tapos naked palette ulit. And then, Naked ulit, Naked Heat, Naked 1, Naked 3, ayan, and then Naked Smoky na palette. Ayan, maganda rin kasi mga eyeshadow ng Urban Decay. And then, cream contour, powder contour. May powder contour from, another powder contour from Kat Von D. Ito na yung bagong contour nila na pwede ka mag-refill. Mabibili mo na lang single yung powders. And then yung dati kasi, cartons. Tapos ganito. Medyo paubos na nga siya. So, ayan. Yung mga palette. Dumi. Modern Renaissance ng Anastasia. Ayan. What else? Concealer palette. Ayan, with correctors. Hindi pa rin siya gamit. Cover effects na cream. Na contour and highlights. So, ayan. And then, mayroon tayong Urban Decay na Moon Dust. Ito, wala na nito. Super shimmery ito. Maganda rin to. Matchsticks. Malaki tayong matchsticks. Super dami kong matchsticks from Fenty. Yeah. Ayun yung matchsticks natin from Fenty. Iba-ibang kulay. Kompleto. Kompleto tayo ng kulay. Contour, highlights, cream. Mga creamy to. Creamy texture. Kompleto. Bigat. Ito na lang siya. Mga palettes na Marc Jacobs. Ayan. Kompleto rin tayo. Ayan. Yan.
hindi pa siya gamit yung iba. Yan. Tapos ito. Tapos may maliit. Maganda. And then mga loose powder. Marc Jacobs 20. Dami na nating loose. Ganito. Ayan yung mga loose powder. Meron pa doon sa kabila. Tapos ayan. Mga iba-ibang undertones na loose powder. Kat Von D holographic palette. Hanggang dito mga single mono eyeshadow. Mga shimmers. Dito ko nilalagay. Lagay natin. Masyado na siya mabigat. So I need to buy another one. Maganda to, oh. Mono eyeshadow. Oh. Diba? Ng Marc Jacobs. Punasan muna natin. Yan. Metal palette. Yan. Cream contour from Anastasia. Naked palette collection. Ayan. Tapos Kat Von D uli. Urban Decay. Anastasia palettes. Then Moondust from Urban Decay. Cover Effects. Ano to? 20 Beauty palette. Palette again. Moroccan Spice. And then this Urban Decay Brush palettes. Ayan. And then your Backstage. And then Tarte. Pinakasya. Here. And then yung ating lip palette. Ayan, dyan. Ayos lang natin. Ito Marc Jacobs to eh. Na contour. So here. Okay natin. And then yung mga Marc Jacobs na palette. Here. Here, here, tapos what else? Huda palette, and then tingnan natin yung kabilang side. So ayun yung mga palettes natin. Tapos ito naman yung mga foundations. Mga foundation. Ito yung mga bago ng Fenty Beauty. Marc Jacobs Shameless. Dito siya. Ayan. Mga foundation. Estee Lauder. Nilagay ko muna siya dyan dahil ayusin natin lahat later. Again, may loose powder from Makeup Forever. Ano to? Enhancer. May natin loose powder. Ayan. So, lahat yan. Tapos dito, puro mga concealers. So, ayan. Primers. Mga primers natin. Ito natin lagay. Primers, highlighters.
Magulo na siya. Highlighter, bronzer. Yan. Primer. Ito yung na Fenty, kompleto rin ako. Yan. Ayan. Dito pa. Oh. Yan. Dalawa pala yung trophy wife ko. Kompleto. Yan. Powder foundation, saka cream foundation. Parang hindi ko na kailangan ng cream foundation. Then, ito yung mga favorite blushes ko. Naked Flash. Yan. Favorite ko to. Yan. Naked Flash. Natin dito na lang. So, ayun guys, medyo naayos-ayos ko na yung ating makeup na mga ginagamit, makeup drawers. Dito yung mga, pakita ko sa inyo. Dito yung mga shimmers and primers, and then concealers and eyebrows. So, ayan siya, lahat ng primers, eyeshadow primers, and then dyan. And then eyebrows and concealers, lahat nandito. So, ayan. Liquid lipsticks and mascaras. Cream. Foundations and blushers. And then powder foundations and highlighters. Ayan. Lip gloss, lip pencils. And then mga liquid foundations. So, ayan. Saka yung inayos natin na palette. So, ayun. Medyo may tinanggal ako dito. Yung mga hindi na kailangan. Mga testers. So, ito Dior Nude na mga bronzers. And then, Orgasm na NARS. Ayan. Pamigay na lang natin yan. So, ayun lang. Mga ka-dreamers. Ay! May isa pa pala. Saan natin to ilalagay? Lahat ng matchsticks. Well, siguro doon na lang sa taas. Yun lang mga ka-dreamers. Maraming salamat. Hindi pa ako nag-aayos, hindi pa ako nakaligo. From bed, gumawa ng report, nag-almusal, tapos nag-ayos. So, ayun lang mga ka-dreamers. Maraming salamat sa patuloy na panonood. And thank you so much sa lahat ng mga laging nandyan. Sa anak ni, yung pala, happy birthday dun sa anak ni Ma'am Irene, mag-turn 5 na siya sa August 9. Advance happy birthday. Maraming salamat sa lagi pong panonood sa inyo, kala Camille Rodriguez, Ma'am Irene, Shaira, kay So, kay Claude M. Javier, sino pa ba? Yan, yung Cel Flores, lagi niya mga nanonood sa atin. And si Cel Flores, yun nga, Lily Parilla, maraming salamat. Lagi ko mga binabasa yung mga comments nyo. And diba, Diana Teong Siang, Jem Menor, Camille Rodriguez, yan. Zai OC, thank you so much. Ma'am Riza, yung nakilala ko sa Abu Dhabi na nanonood sa atin. Maraming laging salamat sa laging panonood. Thank you so much mga ka-dreamers. Bye-bye!